Maya payabak po, brothers and sisters. Yabe atala king misang iti, ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan dari Sherilyn Malit and family, Selena and Leon Watson, Jenny and Sherilyn Malit and family, Amelia Ferres and family, Ronald Ferres and family, Arvin Ferres and family, Maria Dolores Perez, Maria Arlene Gonzalez, Mariel and Charles Castillo, Charis Castillo, Neil Christian Castillo, Ethel, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quezon, Ferla Pacho and family, Jean and Alex David, Irish Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Jean Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Rolando Pineda, Felisa Cabrera, Glessy Mira Canlas, Yula Canlas, Henry and Lovely Canlas, Joanna Santos, Cesar Manluntang and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos, Devi Ann Santos, Roseby Pascua, Leonard Alvarez, Krista Alvarez, Christopher Munigan, Sai Garcia, Chester Floyd Malyari, Janice Salak and family, Glenmar Malyari and family, Facho Motorfarts Romeo Pacho, Crescencia Pacho, Adrian De Leon, Donato, and Marla Atienza, Enriquez and Tanueco family, Seferino David. Para king birthday da Rinelia Santos, Mylene Giao. Para king kapagnasan da Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arlen Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Falacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Arthur Wickerson, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Ferres, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Yolanda Yu, Chandler Ann Tanueco, Erlinda Kelby, Curzon Gandula, Luz Pineda, Jose Balboa, Clea Marshall, Ferry Marshall, Andrian Marshall, Alfredo and Sandra Salazar and family, Jonathan Dane and David Salazar, Joseph Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Nathan Gozom, Raymond Anthony Garcia, Maria Prezosa Garcia, Richelle Jessie Garcia, Aurora Dunca and family, Milagros Johnson and family, Bobby Cortez and family, Ruel Dison and family, Valencia Makeba Morga and family, Jamaica Maris Gaborda family, Liam Marcos Kire and family, Esmeralda Tiglao Jr. and family, Coltman Matthew and family, Marilu Panaga and family, Lavenia Lee, Alma Perez, Mary Carlos, Rowena Nanu, Raquel and Doroji, Enriquez, Charity Budog and family, Raymond Arcilia and family, Elaine Katakutan and family, Erwin Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Alice Eugenio and family, Corazon Cuellar and family, May Sunido and family, Delia Jimenez, Emer and Lydia Paras, Myla Malonzo and family, Maine Injonco. Para King Malaguang Kapaldananda Silveño, Arcilia, Rolando Tobias, Flor Malit, Eliza Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Edith Mercado, Mary Ann Nelmida, Tess Castillo, Vernice Kanda, Olive Pasco, Sai Garcia, Joy Ir Garcia, Randall Garcia, Florentino Aizon, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chanson,
Maria Elaine Fineda, June Farasien Katakutan. Para pangaditala ring kaladwada Liza Dizon, Mario Sarmiento, William Ernyogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Johar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Oseyabut Jr., Francesca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Alejandra Pimpin, Lucila Pimpin, Felicidas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Bernardo Garcia, Dolores Gregoria Hernandez, Arsenio Alfredo Hangilo, Ruel de las Alas, Rosendo de las Alas, Aileen Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sani Pinca, Vicky Manalili, Adelina, Antonina, Joseph, Carmelo Vaza, Romeo Vaza, Ropina Santos, Amando Garcia Sr., Rosario Garcia, Pelomena Ferez, Tranquilino Perez, Diosdado Ferez, Federico Pacho, Anastasio and Loretta Macabali, Marcos Pen, Harold Thomas Lem Jr., Benedicto Pen, Florencia, Roberta, Rogelio, Sinaida Nieva, Pardo, Roxanne, Victoria, Damiana, Adres, Lucia, Clara, Babita, Ezera, Amantillo, Remedios Cesando, Negeliano, Amantillo, Senior and Junior, Felicimo, Felicidad, and then Bienvenido Ocampo, Edwin, John Crawford, Luther Machu, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Gueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulu, Noel Aguirre, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Abendaño, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Abendaño, Amanda Saguban, Marieta Abendaño, Vincent Buenavista, Prince Cedric Pascua, Virgilio Pascua, Jose Pascua, Encarnacion Pascua, Restituto Bibian Julio, Robert Dabi, Restituto Jr., Rogelio Dabi, Alfredo Guzman, Josephine Dabi, Ereneo Santos, Consuelo Santos, Ernesto Santos, Ricardo Garcia, Francisco Angeles, Rapina Angeles, Emiliano Dunca, Antonio Dunca, Alfredo Aizon, Amelia and Ignacio Gial, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Rodrigo Mabini Sr., Didencia Mabini, Barcela Mabini, Risa Savillana, Constancio Cartan, Jobito Caritan, Aurora Taglao, Emiliano and De La Paz Sikat, Jelly Mingoy, Sinaja Likop, Ryan Lacson, Quang Fredo, and Irene Castillo, Danilo and John Anthony Yusi, Rosa Descanso, Erlinda Conte, Hilaria Cisaldo Goya, Diosdado and Clara Tanueco, Edmond and Rebecca Tanueco, Abel Tanueco, Efren Enriquez, Aurelia Bantug, Roger Capati, Erasto Aquino Sr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Bong Dungka, Anastasio Tomenes, Ricardo Deirit. Pangaditala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan, King Pakalulu, Ningginu. Ing magmisatamoy Reverend Father Jonathan Bartolome. Gawon mo
king regionan ning idpapo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka, antimurin. Si Shantana rin kaya katang kasalanan at anyawaran ng kapatawaran ni Balbutan itpa. Bata maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo. Ikang mi paligayan ka pamilataning anak, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang dalan ning katutuan nating biye, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mituburan na talapamatula, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa nakatamot king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Itala nakatangan sana, king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, balang banwa, at danan mo keng tula kaniting kapiestan, ding kaya kang apostol, San Felipe at Santiago. King sauk ding kanelang panalangin, makapakirake kesana, king pamayla sa kamatayan, at pamanyubli ng miebe ning kaya kang anak, at miras ke king alananggang pamanangal king kaya kang ligaya. Itingan na adwan mi kapamilatan ng Kristong ginubi. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Kapatad, ngeni buri kong ipaganaka kaya kayo, ing mayap a balita, apenaral ko kaya kayo, kaya kayo namang tinggap. At ngening katatalakarana ning matibe, ning kasalpantayanan. Itaya ing mayap a balita, ing aral a penaral ko kaya kayo. Iligtas na kayo ning mayap a balita, nung manatili kayong sasalpantaya, nung ali muling alang kabaldugan, ing pamanyan pantayayo. Linapit ko kaya kayo, ing kanakong tinggap, abinang maulaga. I Kristo meteya, para king kasalanan tamo, antimo ing mababasa king kasalatan. King mikutkutya at sinuwing mebye, king katlungaldo, agpang nuring king mababasa, king kasulatan. King pepakit ya kang Pedro, at kaybat karing 12 apostol. Pepakit ya namang makapamisan, karing maygit 500 ay alagad. Hanggang yani mabiela pa ring dakal, at metela na mo rin ding mapilan. Pepakit ya kan Santiago, at kaybat karing sablang apostol. King katatawyan, pepakit ya naman, kanako, agyamang ako makayaliwako,
pangabait. Nung warisa, mi bait kong oras. Ing amano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Ing mensahira kakablas king mabilog ayato. Ing minsahira kakablas king mabilog ayato. Papasyag ning banuang maleparan, indangala ning Diyos. Pakilala na king sikluban, ing depat na. Ingaldo babalita na iti, king tutukingaldo, at ing bengi, pabalo na, king benging katukina. Ing minsahira kakablas king mabilog ayato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang daramdaman mo karela. Makanyan man, king mabilog ayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Ing minsahira kakablas king mabilog ayato. Parangalantaya ing mayap a balita. Ako ing dalan ing katutuan. Ing biyenga na ning Ginoo. Felipe ing nenakit kanako. Manatili kaya kayo. At keka antemore. Pamamasa king maya pabalita ag pangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Nga ng Jesus kang Tomas, ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king ipa nung emo king kapamilatan ko. Nung baluyo ko, baluya naman ing ipa. Manibat ngeni, baluyo ne at ikit yun ne. Sinabi ng Felipe kaya, Ginoo, ipakit me kaya kaming ipa at managyo na iti kaya kami. Meki ba Jesus, Felipe, kalambat yun na akong kayabe, emo ko pabalo. Ing menakit ka na ako, ikit na ning ipa. Bakit sinabi mong ipakit me kaya kaming ipa? E kawari maniwala king atyo ko king ipa at ing ipa atyo ka na ako. Di nga manong sasabihan ko kaya kayo, ela manibatan ka na ako. Ing ipangatyo ka na ako, ing darapat kaniti. Maniwala kayo ka na ako, atyo ko king ipa at ing ipa atyo ka na ako. Nung eko bisang maniwala king sasabihan ko, maniwala kayo uliring dapat ko. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako, makarapat siya naman karing dapat at daraptan ko, at may git pa kareti, uling munta ko king ipa. Ing namang adwan nyo king lagyo ko, daptan ko, ban ing ipa, mi paligayan niya king kapamilataning anak. Numanyawad kayong nanuman king lagyo ko, daptan ko. Ing mayap ng balita ng kakatam kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa ba kaya kayo nga po? Kamusta na po? Natatanda niyo po yung nangyari dun sa pamilya na papuntang Baguio, dun sa zigzag, nahulog po yung sasakyan. And may mga nagre-rescue. Pero dahil po medyo malalim yung, yung bangin, no? Nahirapan sila. So from afar, tinitignan nila kung anong magagawa nila. Napansin nila may lumabas doon sa sasakyan, no? Isang malaking chonggo. Tapos ginawa niya, hinihila niya yung mga pasahero doon sa sasakyan. So nilatag nila, itantatang ima, yung magkapatid, babae, lalaki. Tapos sabi nung mga tingnan mo yung chonggo, parang ang galing-galing niya. Tapos napansin niya yung mga tao, tapos
tinuturo niya may daan daw. So, tinuntun nila yung daan na tinuturo ng Chongo at nakalapit sila. Tapos sabi ng mga nandoon, sabi, mukhang matalino itong matsin. Tapos narinig yung nagpag-uusap nila. Sabi, matalino daw siya. Tapos sabi, di, tanungin niyo kung ano yung nangyari. Tapos sabi, oy, ano ba nangyari dito? Sabi, nagda-drive daw sila. Tapos sa zigzag, nahulog sila. Tapos, tanungin mo kung ano yung nangyayari sa loob ng sasakyan. Ano yung ginagawa yung dalawang bata? Sabi, nag-aaway daw sila. Tapos, yung babae, ano ginagawa? Kakatakya ka nun eh. Yan. O yung lalaki, anong ginagawa niya? Tapos, umiinom, kaya siguro na nahulog sila. Sabi ka, kaya na-aksidente sila. Pero tanungin mo kung anong ginagawa nung Chongo sa loob ng sasakyan. Ikaw anong ginagawa? Siya pala yung driver. Joke yan mo po ito yan. Naku pong kasi, totoo natin may aksidente. Yan. Pero, ang gandang paaalala sa atin, tanungin natin sarili natin, sino ang nasa driver's seat ng buhay natin? Sino yung guide natin? Okay, in English po, atin niya po masanting kaya, what drives us in doing things? Kasi kung minsan, di ba, may mga guiding principles tayo, may mga sinusunod tayo, may mga pamamaraan tayo. Kung minsan, ang pamamaraan natin, hindi makatao, kahayupan, or, itang kirang kwento, monkey business. Familiar ba yung gospel? Parang siya rin yung gospel last Friday. Sabi, I am the way. Yun po yung sinasabi ni Jesus. Kasi nagtatanong si na Tomas, Lord, saan ka pa pupunta? Saan ba yung daan papunta dun sa pupuntahan mo? Pero sabi ni Jesus, I am the way. Siya daw ang daan. Siya yung paraan. Sa panahon po ngayon, ang hinahanap natin, yung mabilisan na paraan. The easy way, the quick way. Yung madali at magaan. Pero ang mas magandang hanapin natin ay yung tamang paraan, yung right way. Kasi ngayon po sa buhay kasi maraming mga advancements, no? And ang daming mga shortcuts ngayon at yun yung gusto natin. Sige, itang basta mabilis, itang malagwa. Pero yung kutang, istu naman itang gagawan. Katulad ngayon, modern na daw yung panahon. Kaya dapat sumabay na din tayo. Pero ang tanong, yung ibang mga values, magbabago din ba? Kunyari sa pakikipagrelasyon. Ako po kasi nakakapanood ako puminsan nung sa It's Showtime, itang especially for you. Tapos yung mga ini-interview doon, interesting lang na yung mga bata-bata. Paano kayo nagkakilala? May ibang mga babae na sinabi, ako po yung ako yung nag-first move. No? Ako na yung gumawang paraan para magkakilala kami, magka-close kami. Yan. Kayo po, approve sa inyo yun? Yan. Dahil mo aliwa, tatanggol na. Okay mo yung babae ng maglolo ngeni. Aggressive no rin babae ngeni. Liberated no rin babae ngeni. Sa bagay, no? Nung nanimburi mo, itayin ka ng gawan mo. Kaya kung doon sa mga medyo tumatandang dalaga dyan, wapin naman. Nung bisa ko talagang magka-jowa, nani dapat gawan? Magpapansin kayo. Kasi kung minsan, yung iba gusto mag-jowa pero ayaw naman lumabas, potang natin makapagkilala, anong gawin mo eh? Itang nung ka-negative ka. Pero yung iba, kung talagang gusto ninyo, nung ina-interview, magpapansin kayo. Meron po kasi nagbigay ng tips, paano daw magpapansin. Una, kapag yung gusto mo, nagkatinginan kayo, ano daw gawin mo? Mag-beautiful eyes ka. Yan, pag yung magpa-obvious ka naman konti, potang bala na may puling ka, ay may puling nga siguro. Itwinkle mo rin mata mo. Pag hindi ka pa daw pinansin, dahil ngayon, di ba, mainit, basain mo daw yung labi mo. Tapos, siyempre, tapos pag hindi ka pa daw napansin, laruin mo yung buhok mo. Di ba? Magpakit-kit-kit ka muna yan. Pag hindi ka pa daw pinansin, pagsabay-sabayin mo. Tabalo mo po nung lapitan na kapapawala mo rin.
Pero, doon sa, especially for you, yung babae, nagtanong doon sa mga searches, yung mga lalaki, sabi, okay ba sa inyo na ang babae ang gumagawa ng first move? At ano yung sagot ng tatlo? Sabi nila, meron mo sabi, okay lang, pero mas gusto ko pa rin po na ako po yung nanligaw, ako po yung, yakan yung ginawang paralan. At yun pa rin po na, pabor kanita. Di ako rin naisip ko. Kasi parang makakaya kayong pangalalaki, ikang teglolon. Ganyan din po sa ibang mga values. Siguro nagbabago yung panahon, pero yung ibang mga values, mananatili. Kunyari, itang integrity, honesty, itang love, itang disiplina, king obra, then, kaya rin, manatili rin, itang kasipagan, etc., etc. And, lawin nyo lang po, dito pong sasabihan ko na core values, dito po rin tuturunan ng ginuta mo. Kaya tutupin na papaganakanan ng ginuta mo, I am the way. Jesus is the way. Di ba nung bata tayo, tinuro yung kantang yon, kita pang elementary tampa, o kinder, bali pa po itang kantang Jesus is the way? Na? So, di ba sabi, Jesus is the way, I brush my teeth, I brush my... Nanya po ita? This is the way. Yan. Pero joking, mag-joke mo po. Pero this is the way. Itang Jesus, itang way of Jesus, ita po yung tukyan tamo, nga naning ginuta mo, king ebanghelyo. I am the way. Jesus is the way to what? To live rightly. Itong makana magpakatao, makana mi biyebe, ketiking yatu. We have to do things correctly and humanly. Bakit? Kasi, itang kutang ng Tomas, bisa kami ping munta, nung nuka rin kayo munta. Bisa lang munta heaven. Makanantang munta banwa, kapamilatanan nitan tuturunan ni ginuta mo. Ditang paralan na tiro na kaya katabo. Baka nito, sigurado tamo, in final destination tamo, in heaven. Meron po isang parish priest na bagong lipat sa kanyang parokya. Ano pa po balit ang lugar? Maghuhulog siya ng sulat. So, lumabas siya, tapos nagtanong-tanong doon sa mga tao. Sabi, excuse me, alam niyo ba yung daan papuntang post office? Kasi may ihuhulog akong sulat. Sabi, ay, opo. Sabi, tinuro yung daan. Tapos bago umalis yung pare, nagpasalamat. Sabi, thank you very much, ha? Pero magpapakilala ako sa inyo. Ako yung bagong parish priest ninyo, sabi. Tapos yung isa nagtanong, sabi, parish priest, ano pong ginagawa ng parish priest? Ako yung magtuturo sa inyo ng daan papuntang langit. Tapos sabi nung tao, yung daan nga papuntang post office, hindi mo alam, yung daan pang papuntang langit. Grabe naman Di kami pong pari, ito po yung metong nga roll me. Turo mi yakya kayo, yung dalan papunta banwa. Pero, makanami ang balo. Well, ita mong tuturunan ng ginuta mo, itang direction, tiro na ng ginuta mo, mo yung papasa mi kaya kayo. Kasi ita naman talagang dapat tukyan. Baka nita, mirasta mo, nung nukar niya po yung ginuta mong Jesus. May kwalifikasyon si Jesus para ituro ang daan papunta sa Ama. Una, kasi galing siya roon. Sinabi ni Jesus, walang umakyat sa langit, kundi ang bumaba mula sa langit. At siya yon, ang anak ng tao. Ikalawa, sumasa kanya ang Ama. Hindi sila magkahiwalay. Kaya ang nakikipag-ugnayan kay Jesus ay nakikipag-ugnayan sa Ama. Kung matagpuan natin si Jesus, walang dudang makakarating tayo sa Diyos Ama. Pero ang tanong kasi, kung anong mga pamamaraan natin. May isang engineer na dahil walang kontrata, walang ganong trabaho, nag-isip siya, sabi niya, gusto ko, manggamot na lang ako. Tapos naglagay siya ng karatula doon sa labas, sabi niya, engineer turned healer. Tapos may guarantee siya, sige, papagalingin ko kayo. Pag napagaling ko kayo, magbayad kayo ng 500. Pag hindi ko kayo napagaling, magbabayad ako ng 1,000 pesos. May napadaan na doktor. Sabi niya, ano naman kalokohan to? Engineer daw, maggagamot. Easy money to. Kunyari, may sakit ako. Nang sa yun, pag hindi niya ako nagamot, makaka 1,000 pesos ako. So, pumasok siya. Tapos sabi niya, engineer, gusto kong magpa-heal. Sabi ko na, ano ba yung sakit mo?
Alam mo, nawala yung panlasa ko. Sabi ko, simple lang yan. Upo ka dyan. Tapos sabi, nurse, kunin mo nga yung gamot dun sa box number 22. Tapos kinuha. Tapos, labas mo yung dila mo. Tapos pinatak niya gano'n. 3. Tapos, ano ba yan? Gamot ba yan? Lasang gasolina. Uy, tama, gasolina yan. Bumalik ang panlasa mo. Magbayad ka ng 500 pesos. Tapos sabi ng doktor, naisahan niya ako. Tapos umalis siya. Pag karaan ng ilang araw, bumalik siya. Tapos sabi, engineer, gusto kong magpa-heal sa'yo. Ano naman problema? Alam mo, nakakalimot ako. Hindi ko na matandaan yung mga nangyayari. Sabi gano'n, easy lang yan. Upo ka. Tapos, nurse, box number 22, yung gamot doon, kunin mo. Tapos, ilabas mo hindi. Sandali! Di ba yun yung pinatak mo last time? Gasolina yan eh. Bumalik ang memory mo, magbayad ka ng 500, napagaling kita. Tapos sabi niya, talagang tuso itong engineer na to. So, after lang araw, bumalik na naman siya. Tapos, sabi niya, ano naman sakit mo? Nahirapan na akong makakita. Halos, nabubulag na yata ako. Tapos sabi ng engineer, sorry, hindi kita magagamot. Di mo ako magagamot, magbayad ka ng 1,000. Okay, magbabayad ako ng 1,000. Pero ang binigay lang niya, 500. Tapos sabi ng doktor, sandali, 500 lang to eh. Di ba 1,000 dapat bigyan mo? Luminaw ang paningin mo, nahil ka, magbayad ka ng 500. Di ba kung minsan, yun yung paraan ng mga tao para kumita? Manloko ng ibang tao. Manlamang ng kapwa. Kaya yun yan tanong sa atin, ano ba yung paraan natin para mabuhay dito sa mundo? Yung tamang paraan o yung madaling paraan pero hindi wasto. Tandaan natin, importante ang paraan, pamamaraan. Kung gusto mong yumaman, huwag kang manlamang. Kasi ang paanyaya ng mundo, di ba yun yung parang goal natin? Para maging successful ka, kailangan marami kang ari-arian, kailangan marami kang ipon sa bangko. Yun yung tendency, mag-ipon ng mag-ipon. Pero ang sinasabi ni Jesus, huwag kang mag-ipon ng mga kayamanan na nawawala, nasisira. Ang hanapin mo ay yung nagtatagal. At yun ay bunga ng mga magaganda nating ginagawa. At kapag ginagamit natin itong mga material na bagay para makatulong sa kapwa, nakakaipon tayo ng kayamanan na dadalhin natin sa kabilang buhay. Yung paraan ni Jesus, hindi naman madali. Kahit doon sa larangan ng pagmamahal, love. Sabi ni Jesus, lampasan ninyo yung nakasanayan na. Kasi ano ba yung nakasanayan natin na pagmamahal? Yung sinusuklian natin, yung kabutihan ng iba. Nagiging mabait tayo doon sa mga mabait sa atin. Minamahal natin yung mga nagmamahal sa atin. Pero sabi ni Jesus, ano pinagkaiba niyo doon sa hindi naniniwala sa Diyos? Kahit yung mga pagano, ganun ang ginagawa. Ang sinasabi ni Jesus, lampasan ninyo. Kasi kayo'y mga Kristiyano, kayo'y mga tagasunod ko. Kaya ano ba yung paanyaya ni Jesus? Love your enemies. Pray for your persecutors. Kaya ba natin gawin yon? Mahalin yung mga hindi nagmamahal sa atin, yung mga perwisyo sa atin. Pero yun yung malaking challenge sa atin. Di ba, yun din naman tinuturo sa atin noon. Yung batas kasi dati ng mundo, gantihan. Mata sa mata, ngipin sa ngipin. Nung timpaling nakatampalingan meron. Nung timbuk nakatumbukan meron. It has been just. Pero, di ba kahit sa ating mga Pilipino, may kasabihan, kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng tinapay. Kabutihan pa rin ang gustong igante. Pero ngayon po, dahil modern na, binago na rin po yon. Kapag binato ka ng bato, batuhin mo ng bulaklak para sweet. Pero isama mo yung paso para may impact. Yan. Pero kung gusto niyo magkaroon ng impact yung mga ginagawa ninyo, yung sundin ninyo, yung tinuturo ni Jesus. Love your enemies, do good to those who do harm to you. Pray for your persecutors. Kabutihan pa rin ang dapat igante. Ay ito yung kutang. Agyutamong manindigan, kitang tuturunan ng ginuta mo. Agyutang panindigan, kitang pa maging Kristiyano. Ang paanyaya ni Jesus, gawin kung ano yung wasto. Tahakin ang tamang daan para patunayan na si Kristo ang ating sinusundan. At sa paggawa nun, sigurado, ang hahantong natin ay ang kanyang kaharian. Amen. Talakad ko po.
Yung meto nga maragulo ng biling eskandalo ning yatu, yung pamisagsagan busal ding Kristiyano, manalangin tamo ban ing pamisan metong mitatagpasibayo. Nga tamong manalangin Jesus, kekeng dalan, katutuan at biye, dinan mo keng pamisan metong yu, ika at ingigpa. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo ke king pamisametong yu, ika at ingig pa. Para ka rin sablang komunidad Kristiyana at denominasyon, milele ka rin karelang pamisunggalit at pamiyaluwa, dasan-dasa ing kabilugan at katutuan, lalam ning pamamuntukan ning kalili ng San Pedro, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo ke king pamisametong yu, ika at ingig pa. Para ka ring teologo, agyamang elalapit, king makataurang pamagmatulid, parati rasanang apakit, ing lubos akapamintuan, karing turuning Santo Papa, ipanalangin taking Ginoo. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo ke king pamisametong yu, ika at ingig pa. Para ka ring niyasawang ngeni ni kawani na, o at yu king bingit ning pamikawani. Patawaran da sa ing kaplasalub ning metong at magumpisalang pasibayo king sagiwa ng lugod ning karelang matrimonyo. Ipanalangin taking Ginoo. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo ke king pamisametong yu, ika at ingig pa. Para kaya katangan, malino tasanang atalastas, kinging munta kingig pa, naburing sabyan, ing pamangawani kang Jesus, nune ing pamakiyagum keya, manggaman kapilan, ipanalangin ta king Ginoo. Jesus, kekang dalan, katutuan at biye, dinan mo ke king pamisametong yu, ika at ingig pa. Ngeni adwantamo ing sarilitang kapagnasan. O Ginoong Jesus, pagkalog mo, maniwala kami, karing amanong gingkas mo, at magtiwala karing dapat adepatan mo, at daraptan mo, hanggang ngeni. Ikang mabibi at magari, manggaman king alanangga. Amen. Bani kaya katamong daon, matanggap yara pa ning Diyos, ipang mayupayang tuto. Tanggapan niya saning ginuiting daon karinggamat mo. King ikapuri at kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy, pamimiglalang, tanggapan mo reting ayin, kaniting kapag masusyan, king dangalan di Apostol Felipe at Santiago. Ilako mo sa ingdungis at padalisayon, ing kaya kaming kasalpantayanan. Itingan adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
amen. Inginu manatilya kaya kayo. At keka Yat antimoren. na yorem puso yo. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan taya inginu a Diyos tam. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid ding pasalamatan da kamparati at numan ka rin o ipa Diyos kingalananggat lubos mayupaya. Ikingalananggang pastul parating mamantabe at lidingap king kiyakang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating panlualo. Gewa mong pastul ning kawan ban makirake king obra ning kiyakang anak at ibat king kabilyan da ka rin banwa patnubayan da kepa ngining kasalukuyan. Ulinita, kambering koro ring anghel ka rin banwa daralit ning kaya kaligaya layon makya belantok ng babiya kapuryan kaya kat ngaming pupuri. Tunay kapin banaloy pa, ikaing pani bataning sablang kabanalan, ulinita pagparalang pumi. Pabanalan mo lareting ayon king espiritu mo ban para kaya kami malalang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayami daon kusang lub king pamaylas at kamatayan. Kinuha na yung tinapi, pasalamat siya kaya ka. Piraso ne, binyene kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan, kanan niya, iting ka na akong katawan na midaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga po ng kinuha ng kalis, pasibayan pe pasalamat kaya ka. Binyaning kalis ka rin kayang disipulo, nga na, tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti, iting kalis yung kanakong daya ning bayo at alananggang tipa na mibubu para kaya kahit para ka ring dakal para king kapatawaran da rin kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo misteryo ng kasal pantayanan. Kamatayan at pamanyubli ng biyebe ng anak mo. Daroon miya kaya kayong tinapin ng biyeting kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, impepalyarian mo kaming matampang talakad, arapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumba maming pagamuha mo, ikaming ansanang may sulusulo, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banalay espiritu. Ganakan may ipa, ing Santa Iglesia mo makalaganap, king meto yatu, ban may ganap king lugod kambe ng Francisco, ing kaya kaming Santo Papa, Florentino at Pasiano, din kaya kaming Obispo, at isablang pari. Ganakan mula na madi kapatid ming pepay nawan at maninayang subling niya, at isablang mayango na biye. Tanggapan mo sana, king maligaya mong arapan. Pakaluluman mo kengan.
Gawin mo kayang karapat dapat magkamit king die alanang gaban kayabe ng Maria, ing Birhenin doning Diyos, kayabe ng Jose kayang esposo, kayabe ring apostol, lalo na Felipe at Santiago at isablang santo, at tinupat king malmong kaburian, king kaya kaba ni panon purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, ipangmayo payang tutukagom ning banal Espiritu. Pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Damit mong kapanaligan at lugod king ipa karingamanong tiro na ni ginutang Heso Kristo. Igabos mo kami Ginoo, king sablang barok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panahon ni ban, king kasopan ning kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami, kambeni maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayong kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Ginuwi mo sana babalik din kaya kaming kasalanan nun lawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia at pamayapan mo pong bilugan at pangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Kapayapan ng ginumanatili sa kapilan man kaya kayo. At keka antemurin. Ipakitaan mi kami atong tamking kapayapan.
Heso Kristo, ang Kordero ng Diyos, ang milalako, king kasalanan na ningyatu. Mapalad rin mayaos, makisulo king apunan ng Kordero. Gino, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas miyang amano mo, kumayat nako.
Luklukta po para king announcement. Ngayon ay first Friday of the month. Magkakaroon po tayo ng second collection para sa maintenance at kalinisan ng ating shrine. Maraming salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapamilatan ding tinggap ning banalakalam, ikabos mo king kasalanan ding puso mi at kaisipan. Kambening kaya kang apostol, Felipe at Santiago, akit da kaksana, king kaya kang anak, at mayakit na kaya mansanang karapat dapat king die alananga. Itinganat man mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman natilya kaya kayo, At keka antemorin. manalangin tamo o malugod da apo mamakalulu, pisyag mo kambening banala krus, ingalang kupas, alugod mo king balena iniwi mo. Pakiramdaman niyo po ring panigapot, panalangin ding balang metong kaya kami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbeking alawang lugar, ding mag-board exam, ding masakit, at mikikapanamdaman. Ipagkalubyo po yung kayadwan na lalapit ding maniga po kaya kayo, at tanggapan dang mit mong kapasalamatan, ingkalam na ating utang alub ababalikan kaya kayo. Bendisyonan nyo lang naman, ding imahen, rosaryo, kandila, laro akarelang darala, bansesen ing lugod da kaya kayo. Kapamilatan ng bendisyon iti aga nakadasaning pangako da kimbinyag na ikamo kabud ing karelang luguran at suywan anting Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Birhen ning Lourdes, Ipanalangin mo apo kami. mamakalulu. Pakaluluan mo kami. Bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupain tutu, ing ipa, ing anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daw na men ako yung kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya babak po. Okay, thank you. Sunday.